Hey guys, and welcome back to my channel. So kung bago pa mo sa channel, please to subscribe for more videos. Na kay guitar and ukulele tutorials, na ko'y match tutorials, na po kay DIY projects and repairs. O kung ganahan pa mo mga ukulele tutorials, so na po ko'y laeng YouTube channel. So ang name ato niya is Pinoy Ukulele Teacher. So just subscribe sa kanang channel para sa mga ukulele tutorials. So karon is guitar tutorial request. So request siya ni Miss Annie Ambris. So ang iyang kantang request is ang kanta sa Fervent nga may Paglaum Pa featuring vocalist mo na siya sa Kabobo. So ang title niya is May Paglaum Pa. So kuha sa itong gitara. Kanya ato na siya itol. Then, let's begin. So, sa kanilang kanta, ang intro verse nga chord pattern is parihara, E minor, anya C. So, balik na siya. Then, ang iyang strumming pattern is down, up, down, up, up, down, up, down, up. Again. Down, up, down, up, up, down, up, down, up. Down, up, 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 down, up. Tulong na Then sa chorus ano niya is G, niya C, then E minor, niya C. Balik na siya. Isali ko ang tanan ng Diyos mo pingaman. La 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 then back nyo sa E minor or C. Then next na part na niya is ang bridge. So sa bridge is D, niya E minor. So balik part na sa D, E minor katulo. Then after sa E minor sa katulo nga balik is C. So more or less maroon yung mga chord progression na gamit sa kanta nga May Paglaum Pa by Fervent. So thank you for watching and see you next time.